Pati mga nabiktima o umano ng carjacking ng tinaguriang mga UB Express tirador ay lumantad na rin at nagsumbong sa pulisya. Ikinuwento ng isa sa kanila kung anong estilo ang ginamit sa kanya ng mga sospek at kung paano raw siya pinagbabaril pa. Nagbabalik si Emil Sumangil. Exclusivo! Mula ng madakip noong Lunes, ang siyam na hinilalang holdtopper sa magkakaiwalay na lugar sa loob at labas ng Metro Manila. At nang maisa publiko ang kanilang mga itsura, ayon sa Paranaque Police, hindi na lang daw mga biktima ng holdup at pangmamolestya ang dumaragsa sa kanilang istasyon. Mayroon na rin daw mga biktima ng carjacking na ang grupong nadakip ang itinuturo. Security officer sa mga VIP ang hanap buhay ng lalaking ito na nag-file ng complaint kanina sa Paranaque Police. Pilay at nakasaklay siya ngayon. Pinagbabaril daw siya ng mga suspect. Makaraang tangay ng grupo, ang kulay asul niyang AUV. Nung nakita yung baril ko, ayun, doon na uminit yung ulo to eh. Dito ha? Ano po sabi? Sabi niya, may baril ka pala, sabi. Tapos yun, ninano-ano na ako. Tapos sabi, huwag ka mag-alala, hindi ka namin papatayin. Sabi sir, hindi ka namin, iiwan ka namin doon, pero pera muna yung sasakyan mong dalawang araw. Si Luis Batoy Bundok alias King Kong ang itinuturo niyang bumaril sa kanya. Pinababa ako yan, uh-huh. si King Kong. Ito si King Kong, okay. Tapos bumaba ako, uh-huh. Pero nakatutok na yung baril sa akin. Opo. Tapos nung sabi niya takbo, hindi ako tumakbo kasi pag tumakbo ako, ulo ang babanat sa akin. Uh-huh. Patay talaga ako doon, kaya hinarap ko siya. Pag sabi niya ayaw mong tumakbo, binanatan ako, tumba ako. Si Richie Kahinta naman daw ang tumangay sa AUV niya. Hindi ako titigilan, tumayo ako ngayon. Pagtayo ko, bag, ito. Tapos akala niya ulo, patay-patayan na ako. Hindi ako eh. Tapos, sumigaw. Sabi na, tara na, patay na. Sa posibilidad na mayroong grupong kumopya sa estilo ng mga suspect na gumagamit ng kolorum ng mga sasakyan sa kamango hold up ng mga pasaherong maisasakay, pinag-iingat ng pulis ang publiko. Titingnan nyo kagad yung signboard. Kung yung signboard ba niya ay improvised or yung talagang signboard na plastic. No? Okay. Tulad nito, ito ay improvised lamang. No? Okay. Mapapansin nyo, pag sumakay na kayo, ito ay kanilang tinatanggal. Ang grupo ng mga namamasada ng mga legitimong UV Express Service, mayroon ding mga paalala sa mga parokyano. Kung tinted ang sasakyan, pinohold up na yung mga pasahero, yung driver pala, sindikato, hindi kayo makakahingi sa klolo. Dismayado rin sila sa pagkakaroon pa rin ng mga kolorum sa kalsada na ngayon ginagamit na rin sa krimen. Hindi lamang daw apektado ang kanilang kita, kundi pati silang marangal na naghahanap buhay nadadamay sa kalokohan ng ilan. Doon sa mga commuter, ang number one dapat dyan, ang tangkilikin nyo, yung mga legal na terminal, yung may mga pwesto, yung mga nagbabayad talaga. Uh-huh. Yun ang number one. Kasi hindi yan makakapasok dito kung hindi miyembro yan. Ngayon, kung may nangyari sa inyo, pwede kayong bumalik dito, isumbong nyo kung sino yung sinakyan nyo. Okay. Yun ang pinakamahalaga dyan. May magsusumbungan kayo. Emil Sumangil, Lakatutok, 24 Horas!